Welcome to the Balz Vlogs channel! Malinas na yung aking paa ng manok. Nahugasan ko na sa isa-isa. Ngayon, i-blanch natin kasi baka kung saan-saan ang kagaling yung paa ng manok na to. Yung ating tubig, lagyan natin ng luya, tsaka asin, oil, tsaka cooking wine. Isang packet lang ng cooking wine or 1 spoon. Pakuluin lang natin siya, saka natin ilagay yung mga paa ng manok. Kumukulo na yung ating tubig. Ngayon, lalagay na natin yung ating mga paa ng manok. Meron pa siyang kuko. Kasi mamaya ko na siya alisin. Kapag nilagay mo kasi siya sa tubig, tapos sinanggalan mo na siya ng kuko, mawawala na yung katas niya, sasama na dun sa tubig. Kaya hindi ko muna siya tinanggalan. After i-blanch, saka ko siya tanggalan ng kuko. Tapos ko na siyang i-blanch. Ngayon, tatanggalan ko na siya ng kuko. Kapag na-blanch na kasi, tatanggalan mo siya ng kuko, sa joints mo siya ikakat. Okay, ito ang ingredients natin. Blanch na paa ng manok. May minced garlic, quarter shallots, peppercorn, and laurel leaves. Meron din tayong vinegar, saka maglalagay din tayo ng soy sauce, dark soy sauce. Okay, preheat na yung ating oil. Ngayon, mag-iisa